may pagyayabang po ako sa inyo. Alam nyo ba na noong nakipag-usap po kami kay Pope Benedict XVI, doon sa amin pong private audience with him, nakita po kami, nag-set po kami ng special audience with him dahil po ito ang every 5 years na report na ginagawa ng bawat obispo sa buong mundo. Once in 5 years, every bishop must report to the Holy Father. Ang tawag po nila dito ay ad limina report or the quinquennial, meaning every 5 years, report to the Holy Father. At kami pong tatlo, si Archbishop Aniceto, ang obispo ng Archbishop ng San Fernando, Pampanga, at kaming dalawang auxiliary bishops ay kasama po ni Archbishop Aniceto. We had a very special audience with the Holy Father doon po sa kanyang study room. At noong nag-uusap kami, nabanggit ba naman ni Apo Seto, sabi niya, Holy Father, sabi niya, Bishop Pablo David has a television show. Sabi ng Holy Father, about evangelization, I hope. Yes, Holy Father, sabi ni Apo Seto. Yeah, it's entitled Men of Light. Oh, tell me more about it. Oh, nakaabot na sa Santo Papa. Sana pinag-greet mo siya, no? Pinag-greet mo siya sa Men of Light. Kahit hinayang na hinayang voice ako. over lag. Oo. In-endorse sana yung Men of Light. All Catholic leader. Ito nga ako, Father Deo. Kasi nandaya ako ng konti. Oh. Kasi lang po, no? Medyo inisneak ko po doon sa audience room ng Santo Papa yung aking iPad. Yung ko alam yung iPad. Ang iPad parang mini computer ho, no? Usually, bawal magdala ng kahit ano doon sa audience room, no? Hindi siya masyadong halata kasi kapiraso lang siyang ganyan. Parang libro. So, hindi ako sinita nung gwardiya. Lahat ng mga bag namin, mga coat namin, iniwan namin doon sa isang kwarto. Pero itong iPad ko, nasa kilikili kong ganyan. So, hindi nakita ng gwardya. So, sabi ko, wow, hindi siya nasita. Dire-diretso lang ako. Sabi ko, ang maitim na balak ko talaga, Father. Sabi ko, ire-record ko, iti-tape ko ang conversation namin ng Holy Father. Sabi ko, talagang papasok pa lang kami. Medyo baka makita ako ng gwardya. Inindot ko yung record. Record. Nakaganya. Ayan. Nagre-record na yan. Sabi ko. Tapos nung usap na kami ng Holy Father, sabi ko, nare-record to lahat. Tapos si Bishop Bobet nga, tuwan-tuwa. Sabi ni Bishop Bobet, sabi niya, Holy Father, I've never been happier in my whole life. I did not realize that I would celebrate my 28th anniversary in the priesthood in your presence, sabi niya, on this day itself of our audience with you. Sabi ng Holy Father, oh, wonderful! Congratulations! My best wishes to you, sabi niya. Pagkatapos, sabi ni Bishop Bobet, kuha mo ba yun? Sabi ko, huwag kang maingay, Bishop Bobet. Nakuha ko lahat yan. Sabi ko, nagre-record itong kilikili ko. Paglabas po namin, hindi na-record. May Espiritu Santo doon. Muntik na akong sakali na, Bishop Bobet. Hindi mo na-record, sabi niya. Hindi ko pala napindot mabuti. Akala ko, nagre-record na siya. Hindi siya na-record, no? Magaling talaga yung Espiritu Santo, palagay ko. Palagay ko, sinabutahi yun. But we really had a wonderful, wonderful time dun sa study room ng Holy Father. At, personal, no? Yeah. At ang Apo Seto, si Archbishop Aniceto, ang Archbishop ng San Fernando, siya po ang nag-lead ng conversation. At every now and then, pinapasa niya. Yan pong nakikita ninyo sa larawan ngayon. At nakakatawa nga ho kami dahil pagpasok namin, sabi ng Holy Father, where is Pampanga in this map? Tapos, sabi ni Apo Seto, Amo, Bishop Ambo, ikaw na magturo. Hindi ko makitang mabuti. Ang lit-lit ng mapa ng Santo Papa. Tapos, gumanyan ako. May GPS. Sabi ko, yung Google Earth dapat. Sabi ko, Holy Father, that is a very small map. Sabi ko, hindi siya nag-Google Earth. It's hardly visible there. Sabi ko, muntik ko na ngang ilabas yung aking iPad para i-Google Earth siya. Pero nagre-record. Bawal. Nagre-record na walang na-record. Tapos paglabas namin, may nakita kaming Swiss Guard. Tapos, kinakausap namin na siya yung kumuha ng litrato namin. Aba, nag-post ba naman siya? Akala niya, gusto namin magpalitrato kasama siya. Hindi bawal mag-picture yung mga Swiss Guard? Hindi naman. Oo. Nag-post siya kasama namin.